Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Magandang gabi po, Father Victor. Tayo po ngayon ay nasa ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon, huling linggo ng buwan ng Hulyo. At sa ating mga pagbasa, ang napakagandang dalhin natin sa ating pagninilay ay ang salitang pananampalataya na may gawa. Anong ibig sabihin hindi sapat na ako'y nananalig sa Diyos pero wala naman akong ginagawa. Mababasa natin sa sulat ni Santiago Apostol, sinasabi niya, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Baliwala, aanhin mo ang iyong pananampalataya sa Diyos kung wala ka namang ginagawa para mapatunayan sa Diyos ang pananampalatayang iyan. Kung babalikan natin ang ating ebang ebanghelyo ngayon, sinasabi dito, natanaw ni Jesus ang napakaraming tao at sinubukan niyang tanungin ang kanyang mga alagad bagamat alam niya kung ano ang kanyang gagawin. Tinanong niya ang isa sa mga alagad para subukin ito kung ano ang isasagot. Meron ba tayong pagkain diyan? Pakainin natin itong napakaraming tao na ito, sabi ni Jesus. Pero anong sabi ni Felipe? Kahit na po halagang dalawanda ang denaryong tinapay ang bilhin ay hindi sasapat para mapakain ang napakaraming taong yan. Ilan ba yung tao na nandoroon? Sabi ng Ebanghelyo, ang lalaki 5,000. Ang lalaki lang ang binigyan ng number. 5,000 ang kalalakihan hindi pa kasama sa bilang ang mga babae at ang mga bata. Kaya napakaraming tao ang nandoroon. Kaya itong si Felipe, practical na tao. Panginoon naman, san tayo kukuha ng napakaraming pagkain para dyan sa napakaraming taong iyan? Pero isa sa kanila, si Andres nagsabi, Meron po ditong isang batang lalaki, may dalang limang tinapay at dalawang isda. Pero gaano na ito sa napakaraming tao? At anong sabi ni Jesus? Paupuin ninyo ang mga tao. Sapat na para sa akin ang limang tinapay at dalawang isda para mapakain ang marami. Ang punto ng kwento, ano ang mayroon ka na pwede mong ibigay sa Diyos para patunayan na meron kang pananampalataya sa Kanya. Ano ang kaya mong gawin para patunayan sa Diyos na ikay nananalig sa Kanya? At tama naman, di ba? Talagang hinahanap ng Diyos sa atin ang isang uri ng pananampalataya para patunayan na talagang kinikilala natin siya at sinasamba ano ang mayroon ka para patunayan na karapat-dapat ka sa hinihingi mo sa unang pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari sinasabi ni Eliseo sa kanyang mga alagad Ihain ninyo ang mga pagkaing iyan sa mga tao. Anong sabi ng mga inutusan? Hindi po ito magkakasya para sa napakaraming tao. Anong sabi ni Propeta Eliseo? Ihain ninyo iyan sa mga tao. Inulit na naman ni Eliseo, ang kanyang sinabi nung una. At mukhang napakakulit ng kanyang mga alagad. Imposibleng makakain ang napakaraming tao sa napakakaunting pagkain na ito. Pero bakit paulit-ulit si Eliseo sa kanyang sinasabi? Sapagkat nagtitiwala siya sa kapangyarihan ng Diyos na kahit kakaunti ang pagkaing ito sa pagkilos at sa kapangyarihan ng Diyos mapapakain ang maraming tao. At nung sinunod ng mga inutusan sa Eliseo na ihain ang kakaunting pagkain sabi ng unang pagbasa kumain ang lahat at nabusog at marami pang natira. Tulad ng sinabi ng Panginoon. Sa Ebanghelyo, matapos makakain ang napakaraming tao, sabi ni Jesus sa mga alagad, tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang. At ganun nga ang ginawa ng mga alagad. At sabi ng Ebanghelyo, nakapuno sila ng lumabis na mga tinapay at isda ng labindalawang basket. Puno ng sumobrang tinapay at isda. Kapangyarihan ng Diyos. The generosity of God. Hindi natin kayang pantayan. Hindi natin kayang lagpasan. Magagawa ng Diyos ang lahat kahit na yung sa tingin natin imposible. Basta't manalig tayo, magtiwala tayo sa kanya at gawin natin ang kung ano ang dapat nating gawin. Kaya magandang pagnilayan, di po ba? Yung mga inilalapit mo bang dasal sa Diyos, pinakikinggan. Yung mga hinihingi o hinihiling mo ba sa Diyos, ibinibigay. Kung hindi, baka naman wala ka kasing ginagawa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Amen.